September we met, I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed, couldn't leave me alone. Text me. I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing, go out of this world and right on time. Oh, never in my life have I seen the sky light up like this. Hello mga kamatakaw! Nandito na naman si Pambansang Matakaw. Samahan niyo po ako ngayong araw na itong kumain. Ang ating pagkain for today ay meron po tayong fried dumplings at meron po tayong tempura. Ayan. At yung sausawan ko po ay gumawa po ako ng sausawan. Yung toyo mansi, tapos nilagyan ko po ng maraming sili. At meron po akong apple juice. Ayan, umpisahan na po natin ang masarap na pagkain. Pray muna po tayo before po tayo kakain. Amen. Ayan, umpisahan na po natin. Yan, sa tempura. Tapos may kanin din po ako. May tempura na ganito ako, may tempura na ganito ako. Yan, ito muna. Cheers.
Mega shoutout nga pala kay Sis Christine Cecil Ogawa. Ayan, maraming salamat sa iyo, sis, sa laging pagsuporta mo. I-shoutout ko na rin po ang aking mga members na sina Corso Pro, Mirna Insol SK, Tin and Peter Our Journey Life, Selena Park, Haima Vlog, Yani Channel, Marisa TV, Tito Eng, Timelo Rock Vlog, Inday Praning, at of course, ang last kong members na si Ate Bing Ganda. Ayan. Maraming salamat sa inyong lahat. Thank you very much. Kaya, ngayon pong araw na ito, tapos na po akong kumain. Kaya yung mga bago pa lang po dyan, huwag niyo pong kalimutan na subscribe ang aking channel at hit na rin po ang notification bell para updated po kayo sa susunod ko pong i-upload na video. Like and share na rin po. Shoutout din po kay Sis Lisla pang channel. Thank you. At kay Madam Maridel. Ayan, thank you. At kay Sis Ami and Tyson in United States. Ayan, thank you sis. Thank you. Salamat kaya ka. Ayan, maraming salamat kaya kayo sa inyong lahat. Thank you. God bless us all po. Paalam na po si Pambansang Matakaw. Thank you. Bye-bye na po. At mga ka-teammate ko, lahat po sila. PGET, of course. Bye-bye.